araw ulit sa inyo mga kalikot, no? Bali may gagawin tayo ngayon, Devant TV 32 inches. Problema nito, standby. Ayan. Standby lang siya. Gamitin natin na remote. Standby rin. Ayaw niya mag-on. Ayan. Buksan muna natin siya. Ito na siya mga kalikot. Nabuksan ko na. Bali sabi sa akin ng customer, may-ari ng TV. Galing na ito sa ibang repair shop. Sabi ng technician papalitan daw ng board. Papalitan daw ng board para gumana ulit. Ngayon, tatry natin siya na check upin natin siya kung anong findings natin na sira. Bali ngayon magsusukat muna tayo ng voltahe dito sa power supply niya. Tapos pag may nakuha tayong supply dito sa power supply, lilipat naman tayo dito sa mainboard. Lagyan natin itong negative tester. Easy. Tapos ano natin, sukat na natin ang ito. volts 12 volts. Yan, may 12 volts yan. 12 volts. 12 volts. Supply siya. Bali itong number 5 pin niya 24 volts. Bali walang supply yan. Ayan yan. Bakante yan. Bali yung naging supply lang ito 12 volts saka yung 5 volts nya standby. Ayan. Lipat naman tayo dito sa power supply nya, mainboard. Supply. Suppression. Ito. Dito sa part ng mainboard, bali ito yung pinaka audio section nya. Audio section. Ito yung sa speaker. Bali ito yung supply galing sa power supply. Punta rito sa mainboard.
supply dito. Masok siya rito. Pero yung pinaka-regulator niyan, itong parts ito. Ito. Pinaka-regulator ng mainboard. Sundan natin itong supply na itong kusang kumuha ng supply ito. Bali nawawala yung supply niya na 5 volts at 12 volts. Ito siya dito. Dito siya. Dito. Wala pa ako nakuhang sira. Wala akong check na sira sa board na to. Bali, try ko muna siyang painitan. Painita ko siya nito. Painitan muna natin. Natapos ko na siyang painitan. Ayan, testing natin. Gagana siya. Ayan siya. Ito rin siya standby.